Good morning, everybody! It's Saturday and today is March 20. Naisipan ko lang mag-vlog. Kagising lang namin. Tapos dumiretso ako dito sa tuan. Ayan. And nagluluto tayo ng something na pagkain ng mga bagets. No. Ayan. Diyan na lang kayo. Ano ba? Saan ba? Ayan. Wala kasi akong tripod eh. Ayan. Ang niluluto ko is sotanghon, tapos nagpapakulo ako ng konting buto-buto, tapos lalagyan ko ng giniling. Ayan, ito giniling, pampalasa din. Tapos with mushroom, para mas ano siya, mas maraming flavor. Ayan. Mushroom. Kalimitan na pampalasa ko sa mga pagkain is sibuyas, bawang. So, hindi ako masyado sa mga MSG, ganyan. So, pag gusto ko pang, pag gusto ko pang mas malasa pa, dinadagdagan ko siya ng mga, ayun nga, onion. Tapos maglalagay din ako ng patis, ng pepper, gano'n. Hindi ko dadamihan ng, yung mga seasoning. Kasi diba, medyo hindi siya maganda sa ating health. Tapos asin, ang additional na rin, flavor din, aside sa patis. Gusto ko talaga pamalasa is patis. So, kinukulo ko na yung ating buto-buto. Tapos, ihuhulog ko yung ating onion and garlic para mag-mix yung flavor. Ito na yung binaboil natin na buto-buto. Pang lang naman siya. Pang mince. Kaya coffee lang. Yan. Tapos ilalagay ko na yung mushroom. Mushroom soup to ba? Yan. Black mushroom soup. Tapos kulain lang din ulit natin. Ayan. Then, tapos lagyan na natin yung ating ground beef. Ayan, galing freezer to, tsaka luto na yung ground beef ko. Kaya, ayan, medyo may namumuong mga oil. Lalagyan ko na lang ulit ng water kasi kulang yung water. Steam pa muna. Okay, so ayan na yung ating broth, mga bel. Hulog na natin yung ating sotanghon. Guys, sobrang kumukulo niya siya. Ready na to for eating. Ready to serve na to. Yes. Kain na. Oh no, your milk. Where's your milk? Next.
Galing ni Gia magboto ng shirt. Last, baby. Bitin na yata yun sa'yo, ano ka? Yay! Oh. Pull your dress. Pull your dress. Pull your dress. Oh. It's raining. It's raining. Oh, look at mommy. Yeah, nice. Sit nice. Yeah. Look at mommy. Yay, ba't nangangati ka? Smile, smile. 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 It's raining. It's raining. Daming mga bunga. Yay! Ay, meron din pala dito. Bago na mumulaklak. Oh, there with you. Lots of tomatoes. Lots of tomatoes. Baby. Meron na nga na ano eh. Meron na nga nalaglag. Even, ito naman na ako ng kalamansi. Actually, na ano na pitasan ko na ng mga dami, no? Ito, kumpul-kumpul na. Nice, bro. You touch the fruits. You touch the tomato. Touch lang. Touch only. Oh, no, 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 no! Okay, let's count how many tomatoes. Yeah. Count na, dali. Okay, one. Tomatoes. Oh, how many? You count na. One. No, you count. Baby. Oh, how many? One. How many tomatoes? You count na. You count how many tomatoes. Oh, there's more tomatoes there. Oh, you count na. Oh, 1, 2. 1, 2. Oh, that's calamansi. Oh no.
Yeah, kiss Lola. Yeah, kiss Lola. Lola, not Rishi. Oh, kiss Rishi. Hala, ano ba naman yan? Grabe. Buti malakas ang buto ni Rish. Careful kaya. Dahan-dahan naman, ging. Slowly lang. Ang bilis na maglakad. Ano, siguro 2 years old yan. Ano na. Takbo na yan. Comb your hair. Maris. Comb your hair. Maris. Yan. Good girl naman. Comb your hair na. Oh, comb your hair. Hindi yan. Other side. Other side. I know, not for the mouth. That's not a toothbrush. Oh, comb your hair. Oh, comb your hair. Dirty. Dirty naman!